sa saya, kulay at sigla ang syudad ng Dagupan sa pagdiriwang ng Bangus Festival 2025 kung saan tampok at talagang inabangan ang street dancing competition na gilon-gilon at ballet. Ang mga manonood ay kanya-kanyang cheer sa kanilang barangay at todo video pa. Hindi na alintana ang init ng panahon at kanya-kanya pang diskarte upang makapanood. Ang gilon-gilon ay nangangahulugang harvesting o anihan kung saan ipinapakita ang masaganang ani at kultura ng mga Dagupeños sa kanilang kayamanan na bangus sa pamamagitan ng pagsasayaw. 6 na cluster na binubuo ng iba't ibang barangay ng lungsod ang lumahok sa makulay at masigabong kompetisyon. Ang bawat isa ay nagpakitang gilas sa pamamagitan ng kanilang makukulay na kasuotan, malikhain at naglalakihang props at energetic na performance. Taon na ito parang pangatlong taon na ginawa nating cluster, 6 na cluster. At ako ay tuwang-tuwa kasi lahat ng contestant from cluster 1 to cluster 6 talagang nahirapan yung mga judges natin. Maganda lahat ng mga pinakita ng ating mga street dancers. Hindi gaya noon na talagang hirap yung mga choreographers natin kasi by barangay. Pero ngayong cluster talagang kitang-kita naman namin na talagang hirap na hirap yung mga judges natin. Maganda halos lahat ng mga cluster. Maganda yung mga sayaw nila. Sa huli, muling itinanghal bilang kampyon ang Cluster 6 na binubuo ng Barangay Lukaw, Pantal, Maluwag, Tapwak at Lasip Chico. Nabigyan rin sila ng parangal bilang Best in Street Dancing. First of all, thank you kasi andyan si God. Talagang siya yung inspiration namin. Sabi nga namin yung talent na pinagkaloob niya, ibabalik namin as an offering. At ang bilin namin sa mga dancers namin, gawin nila lahat yung best nila, pero ang the best, mag-enjoy sila. Actually, it's not all about winning. Ang gusto lang namin talaga is to share yung passion namin as dancers, to share to everyone yung ano nga ba talaga ang pagigilon. And gusto namin iparating sa kanila na hindi lang yung products ng bangus, ang product ng gilon, kundi yung mga professionals, mga anak na mga mangingisda, sila talaga yung tunay na produkto ng pagigilon. Itinanghal bilang 5th runner-up ang Cluster 1, 4th runner-up ang Cluster 5, 3rd runner-up ang Cluster 4, habang 2nd runner-up ang Cluster 2, kung saan nakakuha rin sila ng parangal bilang Best in Costume, at 1st runner-up naman ang Cluster 3. Ma'am, sobra pong saya. Tapos ano po ma'am, yun, nakuha pa namin yung 2nd place. Tapos yun, sobrang solid. Worth it lahat ng pinaghirapan na almost kulang-kulang isang buwan. Kaya yun, solid talaga talaga. Muling pinatunay ng Dagupan na sa puso ng bawat Dagupeño, ang Bangus Festival ay higit pa sa selebrasyon. Ito ay isang makulay at buhay na tradisyon na pinapasa sa bawat henerasyon. Josh Min Castaño, Balitang Solid North